mga steps sa paglo-load ng Surf2Sawa prepaid fiber internet gamit ang SurfCoins. Buksan ang SurfCoins application gamit ang iyong smartphone o mobile device. Magla-login tayo sa ating SurfCoins account gamit ang ating 4-digit PIN. Sa main screen ng SurfCoins, makikita natin ang account number, SurfCoins balance na 400 pesos, loyalty points, current data plan at mga icons sa ibaba. Dahil tapos na ang validity ng ating prepaid load, kailangan natin bumili ng Surf2Sawa prepaid fiber internet load para makagamit tayo ulit ng internet. Click natin ang load, then click ang Surf2Sawa icon para sa Surf2Sawa prepaid fiber validity plan options. Piliin ang Surf2Sawa prepaid fiber validity plan na pasok sa budget o SurfCoins balance. Marami tayong pwedeng pagpipilian na Surf2Sawa prepaid fiber validity plan like 1 day, 7 days, 15 days, at 30 days. Ang pipiliin ko sa ngayon, 15 days validity na 380 pesos. Dahil yan ang pasok sa budget at SurfCoins balance ko. And then, i-click natin ang next. Suriin ang purchase details at i-confirm by clicking buy load. And wait for the load confirmation at i-click ang done once na-confirm para bumalik sa SurfCoins main screen. Alright guys, na-confirm na natin na meron ang load ang ating Surf2Sawa prepaid fiber internet. Makikita natin sa SurfCoins balance na naging 20 pesos na lang na dati ay nasa 400 pesos. Nabawasan na ng 380 pesos dahil nag-load tayo ng 15 days prepaid fiber validity plan. Nagkaroon din tayo ng loyalty points na 380 pesos at makikita din natin kung kailan ang data plan validity. So connected na tayo ulit sa internet kaya enjoy na natin ang mabilis, unlimited at walang sawang internet surfing ng Surf2Sawa prepaid fiber internet. That's all for today guys. If you found it helpful and enjoyable and for more videos and content like this, please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. Thank you for watching and have a nice day.